So, sa kanyo lang ako tatawagin pag kulang sa player. No choice eh. Ano magagawa ko? Bisa ba basta nakalala yung kamay? Oo, wag ka mabahala. Ako bahala sa sentro. Laki, depenso. Oo. Taas kamay. Tayo na nawayan ko muna. Sige. May ramis. Grabe naman. Halinin na at magsaya dahil ang Bakat Andres ay nandito na. Kwentong katatawanan na may kalokohan, yan ang kanilang samahan. Talagang pampawala ng stress pag nandiyan na si Bakat Andres. Kaganda naman ng Christmas design namin. Malapit ang Pasko. Yan. Dapat pagandahin ko to para magustuhan niyo pa. Ganda-ganda naman itong mga to. Yan. Dapat yung very simple lang para maganda ang dating. Simple pero classy. Kasama ka natin. Ay, uy, sadot, bumangon kan. Kita iman ti aglaw-law. Next. Ayun! Perfect. O, Baak. Okay na ba to sa'yo? Kaya nga kita pinatawag dahil hindi ko alam umayos ng ganyan. Bahala kami Tingnan mo kasi sa taste mo kung goods na to. Ang ganda na nga Bakit nasan ba kasi yung pinsan mo? Kaya arit taman siguro, warin na nga. Kumarkaringking maning, nagsapang umalis. Oh, may papagawa ka pa ba? At yun eh, tingilim man. Nagrigamit nga, ikabit nga ako nagtingin. Oh, Saan? yan, hawa mo dyan. Kaya mo ilusok. Yun. Yun. Perfect. Ang isa pa. Ang ganda naman nito. Siyempre ginawat ko lang ito. Ba't para saan to ba? Basta na eh. Ang Diyan ka muna kung saan gamitin. Padawat na lang kami, nalang ang tanggap. Hindi priyato yun, George. Mali. Pabaliktad. ulit. Ito ba yung bahay ni Baak? Tama kaya yung sinabi ng babaeng bilog yung katawan na nagwiweteng? Tao po! Baak! Tuloy ako Sige! Baak! Uy! Sasabihin ako sa'yo. Ano yon? Kung utang ka, wala akong pera. Hindi! May pera ako. May opening sa barangay. Basketball. Sali tayo. Siya, pahimiti, inawis mo talaga nga gaya maya. Anaramiti kita, ipas pasalay. Eh wala nga akong ibang maaya Kulang yung player. So, sa kanyo lang ako tatawagin pag kulang sa player. No choice
Ano magagawa ko? Bisabang basta nakalala yung kamay. Oo, huwag kang mabahala. Ako bahala sa sentro. Laki yung depensa, oh. Oh. Taas kamay. Oh. Man, sali ka na. Kung bahala sa 20. Oo, kisti sabam, nagtanga ka, nagbuhaya ka pa yan, naramitin yung dahil mula agad. Hindi yan. Ako bahala sa'yo. Mag-shoot ka lang ng mag-shoot. Mag-shoot ka lang ng mag-shoot. Baka nga didak tumol ay si Rick Jai. Nung nagpasugnutak, di kurang kayo player eh, na-default kayo. Eh, huwag ka kasi magtatampo pag di ka pinapasok. Eh, yun kasi yung inutos ni boss. Oo, di si kayo lahat, tanapay ngamin tayo raman dakpay. Huwag kang mag-alala. Ipapasok ka namin. Paglamang. Paglamang tayo. Eh, paano pagtambak na? Eh, matik yun. Babad ka. Hindi naman kayo mapagod pag babad. Ah, di ba gusto mo maglaro? Oh, gusto mo yan eh. Eh, laruin mo hanggang matapos. Mukhang maganda yun ah. Sigurado, pagpapawisan ako doon. Teka nga ba ah. Puro ka naman kwento kasi. Tingnan mo nga, palpak na yung ginagawa mo. Tingin nga. Ito naman kasi, istorbo. Oo nga ba? Palpak. Paklasa manin na po. Basit, di ko pa masimbol. Ito, may palatandaan na nga. Hindi nyo pa sinunod. Puro ka naman kasi puro kwento. kwento kasi. Puro ka basketball. Eh, kailangan ng player. OS 27. Is 27, ano yan, gatas? S26 yun. Ay, S26 yun. Is 26 ba yun? S6 pa lang. Ito number 7. Wala nang number 7 dito eh. Ayan o. S3 pa lang palpak na. Dumating ka kasi. Ay, dito kasama mo ah. Magaling yan, kaya ako nga inaya dito. Hindi kasi dyan yan. Ba't dyan nyo kasi nilagay? Dito yan ba? Tingnan mo. Ay, palpak din. Number Ayan, 7 dito yan. Ay, hindi. Ito nga. Diba, sakto? Ito ba yan? Ayan o, sakto. Ayan. Sakto eh, no? Para sa inyong space sa baba. Ito o. Oh. Ganyan o. Oh man. Hindi ba sobra? Ganon. Baka mo ng merienda natin doon sa rep. Nakakaya naman sa'yo, alam mong pagod ka na. Merienda? Hindi ikaw siya. Kasama ka ba sa nagtrabaho? Ako? Oo, doon sa rep. Tinutulungan ko na nga kayo eh. Hawakan mo. Para punta tayo sa barangay hall pagkatapos nito. Ba't ganon? Mahirap isip. Tayo nalawayan ko muna. Sige. May ralis. Grabe ka naman eh. Hawakan mo mabuti, kalambot mo naman. Paano magiging sentro yan? Oh, ito na yung merienda ba? Ay, tignan mo, titigas ako. May Special merienda. ah. May pa-cake pa. Teka lang, kukuha lang ang baso. Hindi siya yan. Tinitignan ko lang eh. Damot mo naman. Ayan o. Pairutang kit din. Makanti. Kitamanin. Gutom na ako eh. Saka din eh. Buraot ka din eh. Pasimple ka pa eh. Hindi ako buraot. Pag meron naman, nagbibigay din ako eh. Yeah! Eh, kaso, madalas akong wala ka. Sensya na kayo. Eh, sino pa naman kasama natin? Madami tayo. Siguro ano. Okay, Isa ito na lang yung kasi baso. yung slot na kulang dun eh. Ikaw lang yung naisip ko eh. Bakit ako pa? Eh syempre, wala namang ano eh. Wala namang ibang pwede. Ayaw Oh. din naman nila na ano. Nabangko sila. Teka lang, magmerienda muna. Oh, sige. Mauna ka na. Ano?
nito. Lalo akong nagutom. Ano bang hiwa? Nay, okay ti sa ba mo, banking mate. Lumaulaw to atan. Pantay na eh. Tanang nga pantay ni, pakasta ni tama na ni. Palo kaya. Di naman eh. Banking nga dito sa ngwana ni. So, Ito eh, ikaw na lang nangihingi ng tulong, nagre-reklamo ka pa. ano, sama ako sa'yo o hindi? Siyempre, sama ka. Ito, Kung nakalatag berindatan ko niyang, baba na kami, kaya hindi sarili. Bahala kayo. ikaw lang uy. Ako magme-merienda rin ako. Mamaya wala pa matapos. O, kisa ba? Ang sarap nito, baak. No. Talaga. Kaya nga, siguro mo ano. Sino ka ba? Ano ba, ma'am? Oo nga pala, sino pala yan? Gunyang, kaibigan ko. Pasok ako ng pasok dito, may kasama ka pala. Hindi ka nagsasabi. Wala yung pinsan kong mahilig sa kok. Sinong pinsan? Ay! Ano lang? Anong itsura ng pinsan mo? Mataba, mukhang penguin. Mataba mo ang penguin. Ah, yun yung pinagtanong ko kanina, nagweweteng. Ah. Balak pa ako pagtayin eh. Sa akin pa magpapatay, wala kang pera. Huwag kang tataya doon. Bakit? Basta. Di ba? Oh, Oh, mukha pa lang, hindi naman pagkakatiwalaan eh. Kaya may pasok, tabing yata yung pagkakagawa mo dyan. hindi yan. Tingnan mo, hindi pantay dun oh. Bilisan mo para makalis na tayo dito. Nagme-merienda pa kayo. Huwag na, sa'yo na lang yan. Ayos ah, hindi mo rin ako pinagmerienda. Okay sa ma'am, nagbasit pala na obra, magberinda ka, nitakitag pa siya rin. Uy, Teka lang, malaki ata yung buhok. Paano yung screw niya? ano ba? Oh, tignan tong sa umal ito. Ganon. Apply ata. Tara na. Ay, ayaw niyo. Sige, itatago ko na to, baka. Huwag ka na magmerienda. O Gunyang, ikaw na lang magtuloy dito. Tayo mo Sige. na lang yung pinsan ko. Tara na. Hindi pa ako nakakatikim ng tinapay nyo. Baka makulusan tayo sa barangay. Isang kagat lang. Sige na, alis na. Kuha Ako na, dyan. na, para makalis ka na. Pura out ka talaga. Ha? Ba't yung baso? Iwanan mo ah. Babalik mo, uwi ka rin dito, di ba? Paano to? Hindi ah. Loko! Mga to. Ang dali-dali lang magkabit nito. Napakatagal niyong magkabit. Ayan oh. Diba? Punay ka motor mo ng Andres. Nagsuwabe, pang mumuntag. Yun ah. Sila niya. Kintab. Guwapo. Apa yan natagam gamitin? Kaya tayo, jar 4, mat protection. At iti mang mounted ti kwa. Protection ti mat color ti dugan. High quality matte finish with Siyempre. Carnova wax. Ano pa iti mabalin ng ako ato, panggamitan? Mabaling mo natin kwa. Plastic, component, vinyl pads, tapos rubber. Mabaling mo lang. Dugayam ti mabalin nga panggamitan. Kuman ah. Yung ti damag, kasi nga rodata motor mo. Made. Ya, mga to yun. Amo mga wanti kwartak. Managrigri ka la. May kasikaw. Sila niya. Tama di mo kababay nagsinger kanya. Gwapo ni. Yun ah. Pag ti motor, gwapo, di makingko ka. Naka mo. Makasao ka mo. Di bali na pintas ti kwati motor. Huwag lang ti rupa. Kada ti umangkas. Ukis ti sabam, nagadong ammom. Nagatamor datoy. Nasa comment section yung link. Ganda ka.